Sa patuloy na paglobo ng bilang ng COVID-19 cases sa bansa, maging ang mga public official hindi rin nakaligtas sa banta ng novel coronavirus. March 21 ang parehong ianunsyo ni Zambales Governor June Ebdane at Nueva Ecija Governor Oyi Umali na positibo sila sa COVID-19. Sa opisyal na pahayag ni Ebdane, hinihimok niya ang kanyang mga nakasalamuha sa nakalipas na isang linggo na agad sumailalim sa RT-PCR testing. March 12 nang dumalo siya sa 6th General Assembly ng League of Provinces of the Philippines sa Mandaluyong City. 12 gobernador pa ang kanyang nakasama sa naturang face-to-face assembly. Base sa mga larawang nakapost sa official LPP Facebook page, nakasalamuha rin ni Ebdane sina Bataan Governor Abet Garcia at Tarlac Governor Susan Yap. Ayon kay Yap, ika-16 ng Marso ay sumailalim siya sa RT-PCR test at negatibo siya sa coronavirus. March 17 nang muling dumalo si Ebdane sa 6th Full Council meeting ng Regional Development Council. Ito'y via online subalit nakasama niyang personal ang ilan sa kanyang mga staff. March 18 nagsagawa naman siya ng on-site inspection sa 2 tulay sa bayan ng Kabanggan. At March 19 nagpatawag siya ng emergency meeting para sa pagpapaigting ng COVID response sa probinsya na dinaluhan ng ilang department heads kabilang na si Provincial Health Officer Dr. Noel Bueno. Kasalukuyan namang nagpapagaling sa isolation facility si Ebdane. Si Nueva Ecija Governor Umali naman ay kasalukuyang naka-home isolation. Nagsagawa na rin ng contact tracing sa mga nakasalamuha ng gobernador. Samantala, umabot na sa 32,644 ang kabuang bilang ng COVID-19 sa Central Luzon. Pinakamataas pa rin ang kaso sa Bulacan na umabot na sa 13,034. Rainiel Pawid, CLTV News.